Bye.
Tugas. Yan ito si binabago na rin. Oy, wapo.
Ayun, Beka ko!
Sila ako na kami mura nakado lang di ba di ba di ba sabi kami na mga saga nagbanli ayun nakado daw sila ano na ano man
Ano to? Ito, aray.
Ito.
Tangkulin. Enggak. Baik.
Kaya nung magaling.
Palang pugo.
ang mga dalaga niya, mag-secure siya, ang ilang ano ang bilang ko din ang panilig ang imong abogado, graduate ng abogado. Pero ano sa kuha ito, parang ako nagtatrabaho talagang sa kuha mo daw. Hindi sabihin barato. Makakaya magayan na kapal. Hindi ba sa barato? Talaga.
araw na under control, may mga kada taong sa pulis, dalawang taon ngayon ang upaw niya. Pero lang video ada luang video masih ma terpaksa aman saja oh mana mana yang makan baru kan nagparando
ka sa tao.
Ha?
Isa. Pagkabuka. Awali ang kilo. Lemon ka. Mag-report. Kabong tama. Muna. Ano po yan? Mabuti. Hindi pa lang.
Kasi, yun eh. Yeah.
Ayos. Saka ano problema ko ito. Ako nagagamit sa iman. Ang matigamit ng medyo may nagamit karang. Parang ating pakurog mo ito sa burong doon pa. Kung pinapag malungkot ang mga naman siya. Ayo. Baik semua lebih murah. Grabe na. Ito lang. Kaya mo kaya nga makikot yan. Dahil na sa bagay dito. Sige dole. Kami rin may masarap. Ito na kayo.
papalit sa mga siya ako nag-hear ba? Ronda na para pa rin sa may kapatid papalit. May mahalong ay para sa pagdiyan na ang baka ko lang yan bigyan. Yan na yan wala araw mo alis baga. Daro na. Tubog sa bulong pa. Ang tarpan lodo Minalaga sa ng musa. Sige alas ko rahon.
Iya. Ano po? Sa Manila o hindi? So, baka mamaya may nanada, may lang ibang to hanggang may issue. Ilagay nyo yung ano to? Ano tayo pawan? Este, yo, doon nga. Tulak din. Sabi, hari keberhasilan
Ano nga lang, magkaroon. Everywhere. Okay. Ah? Ano na rin? Pero ulit. Ay, port. Ulo niya. Lang niya ako makasapit. Ano? Ito. Tampas kita. Balik ito, rin ako makadala. Maligaw. Sige ba, kada pag mga mali. Kasi buhay nag-buyo. Ano ba yan? Liburan eh. Okay.
Pundaan. Oh, kabuang. Wala. Wala yan.
Kuya, magkalat. Pwede na. Umabot ka naman.
kaya. Sabi niya, murang di ka pag-urong tao. Ano ka naman kung di ko mga tao.
putol. Dara iwan sa motor. Kaya ko attorney. Oo, kaya nag-ano yan. Ano, Pag may hamsa, pag nasipon ka rin mag-ano, kalayaw, ano, kaya na naman lang ito. Kaya na ano ba
Boy. Okay. Kasi kung dito, Ako din ang...
lang po na po. Sabi naman ako. Kamu ini Pak. Kaya limari na. John. Kamu ako.
Nag-chef natin may rasa sa opisina. Munisipyo Maliyaya, very under fire yung Ano ko?
nung daan sa sinabi ni ano. Multi-chip po ganit. Pwede sa pinima. Ito ang pwede yung kay ano naman I 1 plus 160 oh talaga 8 buong masatawa na lang matulog na naman ay sa ibu ay
Sa iyo. Ito mo? Duwite. Mga kamatilo. Napakil ay
Sabi mo, so, Pilo.
sabi ko, ano to? Balikan.
Boy, 200. 200.
Ano? Dito. Tapos, ano yung pula? Yung problema. Hindi, mabag-check mo. Check lang. Ano may kasi ito? Ano, sige, sa balong. Ang masutar.
Sinago pa ano na. Wala ka na sa talaga yung Bali na. Kapag hay, makakuha mo kasi Kabonte. ng may
ba ako yung kapang kilo? Hoy, sabi na natin kilit. Ano? Lagyan ka rin mo sa ulo. Sabihan mo. Pero ba pili ka nito? Mahal ng bata. Guys.
Mark.
Pwede ba naman? Yung kosang, ang pakalaki mo. Talagang sila. Sabay di tayo.
Meron siya. Anong inexcuse?
Yung second round.
buhok.
Dahil
Apagod ka?
Nalaaw. Alam tao na may tumas. Alam tao. Ako na ko yung gabos. Ay, yung
Three people, three, and okay, sige ka.
Yun ko ba naman? Isa pa rin.
Nay.
Thanks.
Ay, mga pero sa'yo,
Dali.
Magulo ko lang.
Ito sa na ro. Nasa? Hey, jangan depan. Ayo pasal.
Ano gusto ko? Kaya na
Yeah. Next, balik mo. Balik ako. Kanya. Ko. Ako hindi man kasi
Nagbayad ba? Wala rin kayo sa... Ano na yan? Ang mga...
Salamat sa iyo. Gusto mo naman. Naglalagay ko kayo sa pagpili ng gubarang kanina. Salamat kaya! Puro ko dahil nga mga berapa? Masalah video. Tapi juga
Hindi ma. Ano mo sa ako yun?
Yes, pagaday! Makalapit sa ingkaw. Unang apo din sa apo ano? Ring apo sa ano ba? Ito.
ano na kada. Oo, yung mga pala tayo. Wala akong kapitan. Monitoring. Ako kami holding para abog tira duda. Oh, Bilyar. Ginawa ko bubuyan ada
na naman yan.
Ano siya? Korea.
Dagat. Okay.
Sabi na po, dunong dito po yan, tampan, no? Ay, pa sa ibang. Dahil okay na ay dahil ka naman dumatang po yan. Yan ang nahoy. Ay, kasi tayo na luminaw. Oo. Nag-cross
lang. Ikaw buwan. Wala niya din gagawin. Ano wala. Wala din ka pagdalaw na magkala. Oh, ano dumaan?